Patay ang isang binata matapos mahulog at mabagok ang ulo sa bato sa isang lawa. Nag-aalerto si King Guevara. Patay ang 19 anyos na lalaki matapos madulas at mabagok ang ulo sa isang lawa sa barangay Lawaga, Aguilar, Pangasinan nitong Miyerkules. Sa imbestigasyon ng pulisya, nagtungo sa lawa ang biktima kasama ang kasintahan nito at habang nagtatampisaw ay biglang nadulas ang lalaki dahilan upang mahulog ito at mabagok ang ulo. Parang binibiro niya itong girlfriend niya na nagsasayaw-sayaw doon hanggang sa doon na nadulas yung lalaki. Nagpagulong-gulong mula sa taas hanggang pababa hanggang sa nabugok yung ulo niya. Sinubukan pa umano siyang iligtas ng kanyang kasintahan, subalit nadulas rin ito at nagtamo ng bali sa iba't ibang bahagi ng katawan. Hindi rin umano agad na-rescue ang dalawa dahil walang tao sa lugar. Nag-stay pa yung dalawa doon kasi humihingi ng tulong yung babae, walang nakakarinig kasi sila lang dalawa doon sa bundok na yun, wala nang iba. Natagpuan na lamang kinabukasan ng ibang turista ang bangkay ng lalaki at ang sugatan na babae. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amiyanan.